Hello, hello, hello mga KaWanders! Welcome na naman sa ating channel! Ayan, miss nyo na po ba ang barbecue dyan sa kanto? Well, huwag mag-alala dahil magluluto tayo ngayon. Keep on watching! So, una ay hiwain natin ang ating karne. Guys, naghihiwa ako ng karne sa pamamagitan ng kutsilyo. O, diba? Okay, eto yon. So, hihiwain natin into thin slices at hindi po cubes para mas madali po ang pag-marinate natin sa karne at hindi na kailangan ng overnight. So, dapat ganyan kanipis. Ayan, meron din tayong nilagay na kaunting mga fats at skin. Pagkatapos niyan ay iset aside natin para masimulan natin ang ating marinade. So, mix all ingredients in one bowl. Guys, yung ingredients po natin ay nasa description box. Huwag po kayong mag-alala at hindi ko yan tinipid. Masarap po yan. Ayan po. I-mix nyo lang po at kapag nahalo nyo na ito ay pwede na nating ilagay sa karne. So, ayan, magsimula na tayong magtuhog. So, gumamit tayo ng bamboo skewer. Kapag nahihirapan po kayo na tuhugin ito, paikutin nyo lang po. Ayan, ganyan lang po. Ayan, papasok na yan. O, diba? Ayan, guys. And make sure po na walang bamboo in between na makikita mo in between sa meat. Kasi masusunog yung bamboo. Kapag masusunog siya, mapuputol. Kapag mapuputol, mahihirapan ka na. O, diba? So, ayan. Turn. And then, make sure na walang nakikitang bamboo between meats. O, diba? Continue lang po yan hanggang sa matapos. And then, iset aside natin ito. At, gagawa na tayo ng ating sauce. Sa paggawa ng sauce ay i-combine lamang lahat ng ingredients. By the way, ang lahat ng ingredients na ito ay makikita mo sa description box. Ayan po, pagkatapos mong ma-mix lahat ay pakuluan ito hanggang sa umabot tayo sa ating desired consistency na medyo thick na masyado. Ayan po. Kapag tapos na yan, iset aside natin, let it cool, and then grilling time. Ito yung pinaka the best part kasi maaamoy mo na yung mga niluluto mo tapos kainan na talaga pagkatapos. O, diba? Ayan. So, tapos na tayong mag-grill at lagyan na natin ang ating ginawang sauce. So, ang sarap nito, guys. Yung alat ng ating meat at saka yung sweetness ng ating sauce ay masarap talaga. So, ayan na po yung ating barbecue. Ayan, guys. Thank you for watching. I hope you like this video and I hope you learned something today from me. Don't forget to subscribe and don't forget to pray. God bless us all.